Bakit dyan? Sabi, napalang na. Ang tulad na dyan. Taray, bagatan. Hindi mo may gibalik iti bagang sa jibil ng tono na. Hindi na magbahan, balikan. Ang nakatatake na. At avocado, dadamagin man diyan. Green, sila ko na. Ito, kami dito Ako si ulat, avocado. May sa kanon ni mama, avocado lang. Avocado flavor ko naman. Avocado flavor ko naman. Oh, okay na. Nakachamba ka manain. Mapang ka man nagarbarbasan, awan, timapi mo. Ha? Nagarbarbas ka man dyan, yanan, o mapit mo tumalajay. Avocado lang dito. Baga, hindi mo pwede. Nagilbas mo natap. Magaday. Ang kukang ko, Dimitri. Avocado daw lahat ng isa, boss. May nyog. Tingin pinuka mo kapag nilinungan. Kahapon meron. Ay, meron ka po. Pero may matilong rin dyan, talon. Di banda. Sabado at linggo, magtambay ka dito, sigurado ubos yung ice cream mo. Maraming tao kahapon dito. Kinapay. Isang kinapay. Bagay ni Winnie datakal. Avocado dala yung gago daw ginagawa. Avocado amin na ito. Nakarama ni Winnie. May busanggal. Kalite, gripo na bigat ko na kasi tagkal. Dahil bante, hindi ko makagunagan ko na yung isa. Diba pala? Trabaho ko yan. Trabaho ko na. Hindi mo dapat kaganawa niya. Hindi ko trabaho. Pagunagan tayo ni Kwan. Isa mo para unag, makaunag ka rin mo ka. Hinggang kasi tayo para ko ito. May isang itras na banray. Pura avocado ba makanya, boss? Apa? Basaw, tingnan na. Bilangab. Ito mong basaw tinabing. Ayun po mo. Pura avocado man, boss. Isa. Ito boss lahat ba? Bulog ka mo.
Isang pepper avocado ba? Si Panay! Dapat mo si Tinay!